for DJ Rocky's Secret Files. Ipinagpalit ako ng girlfriend ko sa isang lalaking may sasakyan. And this is my secret file. 3rd year na kami noon. Nursing ako. Siya naman, tourism. We dated for months at naging kami nung mag 3 months na akong naniligaw sa kanya. Parehas kaming masaya that time. Ginawa ko siyang inspirasyon sa pag-aaral ko kahit sobrang hirap ng kursong kinuha ko. Ayun, umabot kami ng 1 taon. Tapos, medyo napansin ko na hindi na kami masyadong nag-uusap. I tried reaching out to her pero parang wala na siyang time sa akin. I understand nag-aaral kami kaya ako nag-focus muna sa studies. While siya, habang pauwi, dumaan muna ako sa 7-Eleven to buy some snacks para habang nagre-review ako, may kinakain ako. Pero may nakita ako na sana hindi ko na lang nakita. I saw my girlfriend waiting sa harap ng isang fast food chain. Naka-hoodie siya pero aninag na aninag ko yung mukha niya. Bala ko sana siyang puntahan pero biglang may humintong kotse sa harap niya. At sumakay siya. Kitang-kita ko pa yung paghalik niya sa labi doon sa lalaki sa kotse. Sabay alis. Kaya ayun, nanlumo ako that time. Gusto nang bumagsak ng katawan ko sa kinatatayuan ko mismo pero di ko kaya. Kinabukasan nun, pinuntahan ko siya sa dambana. Hanggang sa hinila ko siya sa may gilid ng building nila para kausapin. At sinabi ko sa kanya, akala ko busy ka lang sa mga pag-aaral mo. Yun pala may iba ka ng lalaki? Ano, iniiputan mo ko sa ulo? At sumagot siya ng, Paano mo nalaman yan? Sumagot naman ako ng, wag mo kong pinaglololoko. Hindi ako tanga. Nakita ko lahat kung paano mo ako niloloko. Tapos sumagot siya ng, I'm sorry Marco. Bala ko sanang sabihin sa'yo pero di ko inaasahang malalaman mo. Mabait siya. May kaya sila sa buhay. Alam ko may mas magandang future ako sa kanya. Tsaka mahal niya ako kaya minahal ko na din siya. Pagkatapos niyang sabihin yun, hindi na ako nagsalita. Hindi ko siya sinampal. Bigla na lang akong umalis at iniwanan siya doon. Pero blankong-blanko yung utak ko noon. Kaya that night, inaya ko lahat ng tropa ko na mag-inom kami. Magdamagan. Meron akong lalaking kaibigan na yung girlfriend niya, kaibigan niya yung ex ko. Kaya may kinuwento siya sa akin. At ang sabi niya ay, Hoy Marco, okay ka lang ba? Nabalitaan ko Sumagot naman ako ng, wala yun. Niloko niya ako, yun lang ang alam ko. At sabi nito sa akin, alam mo ba mga sinasabi niya sa mga kaklase namin tungkol sa inyo? Nai-in love na daw siya dun sa guy na yun kasi hatid sundo siya ng sasakyan niya. Kaya daw siyang ihatid sa malayo nilang bahay ng ilang sakay pa kesa daw sa'yo na commute lang. Tsaka minsan siya pa nagbabayad ng pamasahe ninyo pag ginahatid mo siya. Di ko na nga pinapansin Pero matagal ko na sanang gustong sabihin sa'yo yun. Pero inisip ko, ayoko naman sa mismong dila ko manggaling yung rason ng paghihiwalay ninyo.
Grabe. Kaya ayun. Kaya palang kapal ng mukha talaga. Noong gabing yon, na-realize ko din agad na di worth it yung pagdadrama ko. Pagkatapos ng inuman, nagbalik-aral agad ako. Graduating na eh. Ilang buwan na lang. Aral lang ako ng aral. Hanggang sa di ko na napapansin yung araw, linggo at buwan na lumipas. Hanggang sa graduate na ako. Nag-review ako para maging RN ako at sa awa ng Diyos, nakapasa. At ilang buwan, nag-review din ako para maging USRN. At sa awa uli ng Diyos, nakapasa. Ilang taon ng pagre-review at nakapasa sa mga exam, nakapag-states ako. Chicago. I've been there for 7 years at nakapag-ipon ako. In-invest ko lahat yon sa negosyo. Tapos umuwi ako ng Pinas. Masayang masaya ako kasi na-miss ko. 2 weeks na akong nandito nang mag-decide akong pumunta ng mall para mag-shopping. As usual, low-key ang pormahan ko. Shorts, simpleng t-shirt, sapatos. At habang umiikot ako sa mall, sa kasamaang palad, nakita ko yung ex ko. Ayun, nagkumustahan kami. Di ko na pinagmalaki yung sarili ko. Sinabi ko lang na namimili ako ng mga gamit ko. Pero kitang-kita ko sa mukha niya yung parang medyo diri siya sa akin. Yung mukha na, ano ba yan? Ilang taon na Marco, parang wala ka pa ring asenso. Kaya ayun, kumustahan. Syempre, pa-plastic lang. Tapos ayun, naghiwalay na kami bago pa dumating yung mister niya na umagaw sa kanya sa akin. Tapos habang papunta na ako sa parkingan na dala-dala yung marami kong napamili, damit para sa akin at sa mga pamangkin ko, nakita ko uli sila naglalakad. Kaya tinanguan ko lang yung ex ko. Pero yung mister niya, biglang sabi sa akin, "Wow, dami niya na. Feeling sosyalin. Sino may-ari niyan?" Aba, natawa pa yung ex ko. Kaya ako natawa na lang din ako. Di na ako sumagot. Kaya paglagay ko ng napamili ko at nag-drive, nakita ko silang dalawa naghihintay ng bus. Huminto ko sa harap nila at napatingin sila. Napatingin sila sa sasakyan ko. Wala eh. Naka-Range Rover ako eh. Mayabang sila, kaya magmamayabang na din ako. Binaba ko yung bintana ko, sabay sabing, "Wow, hanep, lakas mangutya." Commute pala, sabay harurot ng Range Rover ko. Ay, don't get me wrong baka coding lang. Nakwento din sa akin na adik sa kasino yung lalaki kaya naubos ang yaman nila. Kaya ayun, taghirap. Tanga lang ng ex ko, kapit sa may sasakyan. Ngayon, huyo ka. Sana mapakinggan mo to. Muli ako si Marco at ito ang aking secret file. Always your number one. SM radio station. Love Radio. Hello, Kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!